What's up, Kabsat? Welcome back again to my YouTube channel. It's me, your Kabsat, Joshua Estomo. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ay mag-subscribe ka na at i-click ang notification bell para lagi kang ma-update sa mga bagong videos na ma-upload ko. So for today's vlog is tuturuan ko kayo kung paano nga ba gumawa ng high-resolution thumbnail in easy way. So, nakapaggawa na ako ng tutorial noon for this topic. So, ito siya. Yan. So, ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano ba ngayon gumawa ng high-resolution thumbnail in easy way. So, kung paano to gawin, just keep on watching and don't skip this video. Welcome ulit sa aking phone home screen. So, ngayon ay pupunta tayo sa aking PAV editor. So, dito makikita mo si PixArt. So, sa PixArt, maggagawa muna tayo ng ating thumbnail. So, bago ka magkaroon ng high resolution thumbnail, ay gagawa ka muna ng thumbnails mo. So, pagkagawa mo ng thumbnails mo, pumunta naman tayo sa Pixel Lab. So, kung wala pa kayong Pixel Lab, ay pwede kayong mag-install sa Google Play Store kasi nandun siya at pwede nyo siyang install. So, open natin ang Pixel Lab. Pagka-open natin ng Pixel Lab, ay alisin natin yung new text. So, click lang natin yung trash can dito sa may taas. So, click natin. And then, click. Okay. So, pagka-click natin, ay click naman natin yung 3 vertical dot on top dito. Yan. Click na natin itong tatlong tuldok sa may taas and then click use image from gallery. So ito yung use image from gallery. So pagka-click natin, pagka-click natin. So ito, kunyari nakapag-edit ka na ng inyong thumbnail, so i-click mo lang siya and then click check. So pagka-click mo ng check, click mo naman yung may save icon dito sa may taas. So click natin yan and then save as image. Click mo yan. After that, papalitan natin yung kanyang dimensions. So, click natin. And then, set it to very high para mapalitan siya ng resolution. So, si Pixel Lab na ang magpapalit ng high resolution. So, magiging high resolution thumbnail na siya. So, click natin yung very high. After that, isa-save na natin siya sa gallery. So, save to gallery. Click na natin. So, yan. Diyan na nagtatapos ang paggawa ng high-resolution thumbnail on easy way. So, pwede mo na siyang gamitin sa iyong YouTube video or vlog. So, diyan na. And that's all for today's video, Kabsat. At kung nagustuhan mo ang video na to, at kung nakatulong din sa iyo ang video na to, don't forget to give me a thumbs up and don't forget to click subscribe and click the notification bell for more update para lagi kang ma-update sa mga bagong videos na ma-upload ko. So, thank you for watching and see you on my next video. Bye! And for your requests, comments, and suggestions, just comment down below, Kabsat, at gagawin natin yan sa susunod kong video.